Hey so people, I'm back with another video, and bago pa ka sa akong channel, welcome, it's me in the Ningsel. So for today's video, mag-unboxing ta, and na-ay package na abot sa ako and I don't know kung sa'y sulod ani. So let's do it. Sorry ako mag-brown guys, nakubawas ang Basic ako ang hair type. Ako itanong sila eh. So, na. So, naara. So, kitipan pa dyan siya, no? Suka ni siya. Punta ako na. Quick. Wow. Naglami. Wow! Jacqueline Hill palette. Wow, thank you for this. Wow. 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 Morphe. Jacqueline Hill. Wow, so nice. So, kani siyang makeup by Jacqueline Hill. Sponsored ni siya, guys. And what? Okay, yung kung way kalag. This palette is dedicated to all my loving subscriber XO. I don't know if mag-focus ka naman na yun. See? Ayan ang color. So this makeup is ito yung ipapag-giveaways ko. Sorry jud kayo guys kay so very messy akong buhok. Wala na ako nag-aayos para makita niyo ang face ko. No makeup. No paghapa. And oh my gosh. So pigmented kayo siya guys. And kaniya nga akong ipag-giveaways. Include niya siya sa akong pag-giveaways akong mga makeup. And mga tingali ko mga 5 or 3 lang. 3 lang tingali no ako ang i-avail for 5 na guys. So ang mechanics para makadaw sa giveaway is ako lang i-post sa ako ang Instagram, and this is included. So maarte lang orasan niya ang naasod, no? So hope you enjoy guys, and tulad lang mo sa ako ang mechanics na ako ipost ako Twitter o Instagram. Di ko mag-post ako Facebook dito na. And nindot kayo siya kay Butang Drop Styrofoam. Styrofoam siya? Styrofoam. Thank you kayo. So mainyo ni Puwan guys. Bye! Hope you enjoy and thank you for watching my video. And if naamo yung mga suggestion video or any request or any challenge, don't forget to comment below. And for any question, just email me. Nasa ko ang description box below. Nalila akong ibutang akong mga social media account.